Napakaangas nga naman ng intro na yun. Tila ba isang intergalactic news report na galing sa outer space? Pero ako may gawa nun eh, so alien ba ako? Corny. Kaya mo na, halina't buksan na lang natin si Moza Mini MX. Bago natin buksan ang box ni Moza Mini MX, kailangan natin ng 4-digit cutter. And also, hindi atin ang item na ito, so kailangan natin gloves for more protection. Silyado pa ang ating box. At atin ang bulat-latin. Hiwain at buksan. Nahihirapan ako yung plastic. Konting plastic ni ASMR. Okay. Unang-unang item na makikita natin ay ang kanyang user manual. Ang manual na ito ay summarize setup and mas madali siyang intindihin compare sa isa pang manual. Next naman ay ang kanyang unedible candy na para lamang mag-absorb ng moisture. Next item naman ay ang kanyang USB-C at also ang lace niya. Ang lace ay ginagamit for more security and safety when using the gimbal para kung malaglag man, di dediretso sa sahig. Next naman ay ang kanyang USB-C. Compatible ito sa 5 volts and 2 ampere charging. Charging time niya is 2.5 hours. Ito naman ang user manual na kung saan more detailed specification and also how to set up. May isa pang box dito. Ano kaya laman nito? Ayuda ba? Char. Ang isa sa mga laman ng box na ito ay isang free pouch para more protection from scratches kapag kayo ay lalabas or magta-travel. Sabi nga nila, huwag sasabak sa giyera nang walang protection. Ang next item naman natin ay ang kanyang tripod. Pwede nyo itong gamitin upang makakuha kayo ng steady shots, or if you want moving shots, pwede nyo siyang gawing handle for more stabilization when moving. And lastly, ang Moza Mini MX. First time ko makakagamit ito and unang tingin ko palang napakaganda ng mga materyales na ginamit dito. So, bago muna natin i-testing, ligpitin muna natin sila. Okay, malinis na. So, bago ang lahat, setup muna natin ang kanyang tripod. Meron siyang screw sa ilalim kung saan ikakabit mo ang iyong tripod. Now, punta naman tayo sa front interface. Dito may mga buttons tayo na pwede nating gamitin tuwing tayo mag-shoot gamit ang gimbal. Meron tayo ditong power button or ang kanyang camera shutter, joystick, zoom button or follow mode, and also the battery status. Dito naman sa kanyang gilid, meron tayong USB Type-C port and also ang kanyang smart trigger. Pwede na natin siyang i-set up. But firstly, bago natin siya buksan, kailangan muna natin i-unlock ang kanyang mga motor axis. Meron siyang tatlo. Firstly, rotate mo yung hand grip clockwise, 2-wise. Isa, and dalawa. Ayan. Dapat ganyan na itsura niya. Then, sunod na motor axis is ito. Rotate mo rin siya clockwise. Ayan. Then, lastly, ang kanyang phone holder na may motor axis din. Also, clockwise. Ayan. Okay na. Paalala lamang, bago natin ikabit si smartphone, dapat ang camera position mo is on the left side. And also, dapat bago i-turn on si gimbal, nakakabit na si smartphone. Para iwas trahedya. Char. Dito kailangan ko ng cellphone, ngunit wala akong ibang mahanap kundi ang luma kong cellphone. Hindi na ito gumagana, so pasensya na agad. May mga bago na hindi ako may tuturo. Ngayon, kung naalala ninyo kanina na dapat ang camera mo is on the left side. Ayan ang ginawa ko. And also, dapat lagi niyong sinicenter or igigit na ang iyong cellphone upang hindi mahirapan magbalanse si gimbal. Once na na-setup na natin, press and hold the power button. Ayan. Kung kita nyo na smooth ang kanyang pag-open and napaka-steady. Pinatay ko muna siya. Ayan. Ulit. Try natin ulit.
press and hold. Ayan, there we go. Ganyan siya ka-smooth kapag may gimbal. So, yung movements natin from left to right, up and down, mas smooth compare kapag hawak lang natin siya. Ngayon naman ituturo ko sa inyo ang mga basic functions ni Moza Mini MX. Firstly, buksan muna natin. Yan. One click sa power button, mag-take na siya ng videos and also picture. 2 clicks and it will change it from picture mode to video mode and vice versa. Now, 3 clicks at the power button will make the gimbal from landscape to portrait mode. And also vice versa. 3 clicks, portrait to landscape mode. Okay, next is the follow mode. Typically, when turning on the gimbal, it is set on pan follow mode. But here, I will set it first in FPV mode by clicking the negative zoom button or the minus zoom button. And now, it will allow us to rotate your phone holder to your desired position. It also allows us to create the inception effect when shooting a video. Next follow mode is the pan and also the pan and tilt follow mode. In this mode, it allows us to pan to the right and also to the left. And also it can be tilted upwards and downwards. Doon naman tayo ngayon sa kanyang smart trigger. Clicking the trigger one time enables face recognition. Clicking it 2 times resets the camera position. And clicking it 3 times will change your front camera to rear camera and vice versa. Ngayon, if hindi malinaw o hindi nyo matandaan agad-agad, just always bring your manual. Dahil ang pagbabasa ng manual ang sagot sa lahat. Char, joke lang. Basta daling nyo lagi ang inyong manual kung hindi nyo paggamay si Moza Mini MX. So, after ng lahat, gawa na natin siya ng video stabilization test. Labas na tayo. Gutom na ako eh. Ngayon, sa video clip na ito, kung mapapansin ninyo, gamit ko ang front cam ng aking cellphone. And also, napaka-alog nito habang naglalakad. Wala akong ibang hawak kundi cellphone ko lamang. Makikita ninyo. And now, lipat tayo naman sa rear cam. Dito, ganun pa rin, maalog pa rin ang video clip na ito dahil walang sariling stabilizer ang aking cellphone. Hindi tulad ng mga bagong smartphone ngayon na mayroong sariling stabilizer na kung saan nakakatulong ito upang hindi maging shaky ang videos nyo. And in this video clip, gamit ko na si Moza Mini MX. Kung mapapansin niyo, napakalaking pagbabago, napakalaking tanggal ng shakiness or ng pag-alog-alog sa aking videos. Napaka-smooth tingnan, napakalinis tingnan. And hindi siya nakakahilo. Ayan o. From left to right, smooth ang kanyang paggalaw. So, next naman ang kanyang rear cam. At dito sa video clip na to, kung mapapansin niyo, napaka-stabilize, napaka-smooth ni Moza Mini MX habang ako ay naglalakad pa uwi sa aming bahay. Hindi na siya ganun nakakahilo tulad kanina. Ngayon naman, side-to-side comparison. On the left side, ang mga video clips na walang gimbal, and on the right side, ang mga video clips na may gimbal. Makikita talaga natin ang itinulong ni Moza Mini MX para mag-stabilize ang ating video. And lastly, gusto ko lang din i-share sa inyo ang clip na kung saan ako'y tumatakbo na may gimbal dahil hinangin yung aking payong. Payong ko. Maraming salamat sa inyo at sana nagustuhan nyo ang aking pag-unbox sa smartphone gimbal na si Moza Mini MX. At kung may mga katanungan kayo about sa item na ito, mag-leave lang kayo ng comment dyan sa baba. Dyan. Kung nagustuhan mo mga ganitong video, ano pang inaantay mo? Click mo na yung like button. Pati yung subscribe button. Please. Hanap ako subscribers eh. Bago matapos ang video na ito, gusto ko sana magpasalamat sa aking kaibigan
na siyang nagpahiram ng Moza Mini MX. Maraming salamat sa iyong suporta, kaibigan, kapatid. Kaya mga kaibigan ko dyan, kung may bibilin man kayo, i-send nyo muna sa akin. At maraming salamat din sa nagugupit ng aking buhok. Aking tipid. Ako nga pala ulit si Kuya Zep na nagbibigay ng samot-saring videos para sa samot-saring tao. Maraming salamat at paalam! Drop the roof and let the smoke clear.